Number 5, 2012 Fighter of the Year, a WBO Junior Featherweight Champion, Nito the Filipino Flash Donaire. The two-time Olympic gold medalist, a WBA World Junior Featherweight Champion, can you? Di ba diskarta tayo? Huwag kang mag-alala, alam ko tinapay sinansang tulad kong malimang napulit kang hindi sadyang nasasaktan. Sorry na 4/13, 2013, Saturday. please naman, huwag kang mawawala. Pag ako ay multo, mamamatay ako. Pagkatawa ko